Kaman. Agpagte. Magot. Katong makita ni hanya makita di facial expressions mo. Ikatumpay ng ama. Mata nga kanati sa gagaysada nga insure. Like guys, kasi amoy na dito ay bumabak dan mga tangon na. 61 na si mama, tapos turning 61 na din si papa next year. Tapos yung bunso namin may sakit sa dito. May lumobong, anong tawag doon? May deformities ng kanyang ng bone. Tapos lumobo yung kanyang dito. So bali tatlo na po yung dede niya. Tatlo na po yung dede niya. Tatlo na po ang dede. Ako po, very flat. Direct ko na lang sa aking guard. So later we will buy Ensure. Diba? Ensure guard. Pang mayaman aja nga gatas. Ensure. Talo matindog pa di biyag na di yung kunta yung mama. Happy ka? Happy ka? Happy ka? Sinaman kayo ni mamang ko talagang ngisin. Basta o, diba? Sige Sige ma, agungot ka ama. Sige ama, agungot ka. Sige Itilit pa akong mo. Diba? And this is my very pretty sister. Lagay ka mo kasi ka. Nakaka-arte. Oh, that's our family. Amo yo guys, tatay bigbigan ay ka. Agsisinong mata medyo balay ta. Ni mama gamin. Pura na nga pa. Agririri iso na ngay nga nagad di magasto medyo balay kasday. Basta ni pa kung nagado niya anak na. Di ba? Di ba? Kita basta ni pa kung nagado niya anak mo. Sige aking baso tang ka nagtimpikin ni papa. The more the merrier, sis. Oh, the more the merrier ka numang. Tapos ika nakaririri ka. Anya tipinak ko na ba niya? Nung may sa nagpayo duduwa nagpangit. Oh, the more the merrier siguro. Iso nga dagay karuba mi siguro ngayon, di ba? Ado ti pamilyada kabit da kasday. The more the merrier so dapat ado ti asawa mo ado pa anak mo kasday. Kasi ma? Asawa. We are very grateful kasi pa ni mama very loyal and faithful so na kini papa. Same as true with papa. Di ba? We are very grateful kasi hindi namin na-experience yung mga yon. Ang na-experience lang namin sa bahay is shortage sa food. Kasi meron pong baboy dito. Yan. Hi brother. My brother next to me. So guys, maglalabas lang kami ng money kasi wala tayong pera. Hoy, you wait for me We have to run. Jaywalking is real. Okay sa ba? Beggar na ito iwawar ng kwarta. Yung 50,000. Kababain mo. 2,000 lang iwatay. Tapos ito lang yung 50,000 gar. Kababain. So hi guys, this is my first time maglalabas ng pera. Tutorial first. Kung itutok ko na lang yung abak ako. Gusto ba? Wow. Sige Sige iyunig mo. Kababain. Tapos. So yung pin. Wag ay. 107. Sige. Nilukan? Yes? Yes. Mano ikwam? 7. Lakon? Hindi ka mo girl. First time ko nga rin, diba? First before you leave. Wala, okay na. Kumaning order ito. Hindi pa ikaw da mama. Katas da. Kaman kami. Hindi na ninayo na. Opo. May karatan. Siguro ito. 3,000. May sarang na. Hi guys, nandito na kami sa Dagupan na ba to? Yes. Dagupan na to. Kakain kami sa likod ng Sentro Mall. Diyan ka na mo. Yun na po. Dinawag ka. Gusto natin ikwam. Yung ore nakatali ko. Hindi akin ang tupag. Pagtitin na maninan. Napictura ka, Jenny. Ito yung anay niya kamera na takto. Ika? Damot kumititan. Ma, alam na kang sawa ni Kam. Ni Kwan. Talibak pa ka. Ni, Kama. Ganaan. Kausapin ka. Mangan ka ng anan. Mangan tayo. Nagimas. Dorba.
Hi, Dorb. Diba? Wala, or bulag-bulag na. Ito na ulit ang nagpapit sa kapal na ko lang. Yung babae. Na. Ang nabkog, diba ko? Wala, mama pa'y pagingat day ta. Wala ka, ang kakang gumawa na. Pa'y pagingat day ta. Oh. Kita nyo. Naglain talaga tilo ka, kita nyo. Hanya pagingat ng... Toothpick. Hi mga sis, katatapos lang namin kumain at nabsog kaming lahat. Nabsog ka ma? Ma! What? Diba? Antay makasaon ki pirmi busog na diba nga mong unget. So magkakan kami ngayon, thrift shop dito sa may Dagupan Public. Mabalin nga tataw. Dagupan Public Market. Let's J thrift shop. Hi. Si mother na. Ini ma'am. Kita ko yung natalbya pa kaya si kanay. Thank you po. Ag video ante. Ay ma'am gaya. Pag-goodbye kuya. Hindi pang kuya. YouTube, Facebook, ganyan. Thank you po. One auntie. Girl. They recognize me. They recognize your mother. Hi guys, bibilhan ko si mama ng ukay-ukay. Magdang ka. Kung Original. gusto niya yung napili ko. Ito yung gusto kong ibigay kay mama. Mami, I'm going to libre-libre ukay no gamitom itoy. Abe, umanay. Apay, takran ulit ta susong. Oh, sulit na akala ako ba? Sakto lang mang tanong makabingwit ka pa sa bali nga papang. Ma, ayaw niya. Ayaw ng monster, ma'am. Sige, i-video na kami man at picture kami. Hangko mo. Oh, di ba? I-custom lang ni ma, video na ang picture tahan ka nga sikat. Thank you. So guys, tapos na kaming nag-ukay-ukay. Madamis lang nabili. Di ba? Pang may ipa-check up din ni Bonsumi. Ipa-ECG ta baka sumubra di county ko na. Pulse rate. Charing ang kobo. Tahan nyo ni ang makaturturog di mamang yung. Turturog ka? Ha? Turturog ka? Magsausaw ka man pa lang ito ni ma. Sige na. Sige na, mang. Abi, tanang ka makaturog ka, nagsausaw ka. Ang ka magbaot. Sige. Aray! Mapanakit ka talagang bakit ka. Kausapin mo sila. Mag-thank you ka sa lahat. Nakar-arte ka nga bako. Sige na, kausapin mo sila. Mag-thank you ka. Thank you ka nga niya nagagap. Mag-thank you ka at isusupport na ka. Sige, butsak tachan mo. Talaga dito nagtsaka ka. Kaya mo tayo pa-hospital na ka. Nagbagkit ka sa? Nagbagkit ka? Normal. Abnormal. Ay, tinga bakit? Muslim. Nag-sexy kita nyo, oh, di ba? Wow, legs! Ay, iawatan ka payong na. Magkatian niyo ma, aglabing-labing ta ka no. Let's get scripted. May kan-a. May kan-a. Ma! Down pala natan na makita ni mamang ko. This is your mother, ungat. Like, pamunta iso na. Sige. Nanda ka na. Hoy! Wow! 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 Kaya ng dungay. Wow! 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 Aray! Kami, nabarbas na kas lakay din. Talaga na. Kaya tinga baka dalang ti barbas na dyan lumabas nga lalaki ngayon. Lah, di barbas na niyon. Kasta kalding ko na naman. Kuy, uyaw. Kapay perfect ka ma? Kita niyo ti feeling, oo. Ala. Yes ko nagpiling nga nga makal.
Ma, nag-dirty mo sa sakam ni. Madirtyan pa dyan mo ni. Amo nga ko na, may kat... Nagrugit na kita man na At ikaw nga. Digi puraw na tanay. Nagduoy. Data na yung piga. Dut ta sa Ang taman niya yung inang matan. Sige, agungot ka na mo. Nagagapungay andog. Mamimiss na ka nga roda. Ikaw na itaan eh. Ikaw na maita ako ah. Talaga, hantayin mo paungot na ni mamang ko. Awan-ungot na na ito eh. Kami gumatang si Aga si mama. Kakadi-kading ka. Tsari. Oh, tigito mong, di ba? Mga nakangingin na dyan alaom taong kwartatan. Awan? Naggatal dyan ukol-ukol ko. Mama, awan I'm sure. Hanyog, bakit nga aking kanya kinjalakay? Lang breath. Tanay baba. Mano? Mano? Dua? 3,400. 3,400 tas nakaugay ko nga bakit. Sige, gatangan tayo lahat na mabiyag pati inong tayo. Ensure man sis. Magkano yung pinakamalaki? 3,412. 3,412? Hanggang gama, 3,412. Awal na pagbaliwan ta health yata, dilamon. Siman manang may isang kasi ni. Tungit-tungit ka tapos kakangin niya ti agas mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ba nang warang kwarta na. Ikaw nga ba si Mr. Right? Nagwapo. Girl, like, di ba nakita niyo ang gwapo-gwapo? Nakita yun girl, nagwapo, di ba? Oh my God. Boy. I'll take you back to the star. Ito nga flavor. 3-5 ma. Anak, kumaan ni manak mo dayan. 3-5 ma. Flavor na. Ikaw mo sis, basta 3-5 ma. Nagadon, umabot 15 mil, tanapan kanya mon. Ikaw mo noon niya pala ririm ijay. Apa nga, gilili ka pa lang ka, pampapayagan ka, igagatang kag-agas mo sa dakwa. Awan, iso na kita lagi bingbingay mo. It's payback time. Iso kagsangsangput ka man, ano maganasan nakpay nga mangtad ka ng kwartsa. One? Kita man na niya flavor na. Ag-promise ka man nga agsangsangput ka. Kita tayo magbaga naman Sige, ag-promise ka na nga agsangsangput ka kanya da. Promise na. Sige na ma. Ma! Woo! Galing kami mga sis! Say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say. Kanta man nga dito. Kalipak ka over, papaamok ka rin. Agungot ka, tangarudan so lang mamumubraon. Agungot ka. Madika agkanta, madika awan talaga participation mo. Agungot ka naman. Sige mo tan ama minsan lang agungot. Pag sa ukarat tangod dakasol. Pag sa ukarat tangod dakasol. Magkakabot ka rin. Guys, we are home. We are back home, and before we end the video, I would just like to give thanks kay sis Zandra May Villegas. Thank you so much, sis Zandra. Thank you very much, Sandra Villegas alias Talaga alias na. Alias. and Wait lang daw. Andong Batingorngor. Mari Silva.
Mariselva. Thank you so much mga sis. And please don't forget to subscribe the YouTube of Maris Silva. Maris Silva Vlog. Subscribe nyo mga sis para lumami ang kanyang subscribers. Again, thank you so much sa lahat po ng nagmamahal kay Andy Morena at sa mother ng una ito. And be sure that you are to follow our social media accounts at Andy Morena. And of course, guys, if you have suggestions na pwede namin gawin ni Mama dito sa bahay, you just comment down below and let's try to make it happen. We're going to see you on our next Video. Bye! Mas G.